Hi guys, welcome to my channel, Kois Dads TV. Ngayong araw guys, kakain tayo ng ulo ng dragon. Ito. At saka yung tinain ng dragon. Kainin natin ito. At saka yung tenga ng dragon guys. Lagyan natin ng suka sa katmon. At saka meron akong gulay dito guys na may subak na butanding. Ito po guys. So, umpisahan na natin guys. Yun. Sarap ito guys. Ito. Tuwa na intro pa guys. So, simulan na natin ang kainan. Ayun na guys. Sino ba? Ako ayun. Anak kita? Mas mukhang gwapo ako sa iyo eh. Napakasarap talaga. Okay. Lalo. Ito ang ulo ng dragon guys. At saka utok guys na baboy. Harap. Sarap ng dragon. Ito. Ito yung mata. Ang sarap ito. Mata ng dragon guys. Oh no. Ito na. Ito na. At saka butanding guys. Tapos? Sarap guys. Wow! Saka ito pa lang reaction ko guys sa laban nila Idol Boy Tapang at saka ni Bosco Russell. Kasi sabi kay ni Donna na may daya daw. So parang masakit isipin ba? At mahirap isipin na mananalo ka, si Boy Tapang mananalo lang kung nandaya. Ang sinasabi ni Donna, panayakap daw si Boy Tapang. Diskarte yun kung paano mananalo ng laban. Tama yun guys. Minsan nga si Pacquiao, Come on. yung mga professional na boksidor, magyakapan ng gani, di ba? So, sila na ba? So, sobrang hirap isipin ba? Paano kasi yung mga Bosco Bros, Bosco Brother, panayabang, puro lang salita. Wala namang ibubuga eh. Tama. Hirap talaga isipin. May daya daw. Wala namang daya doon. Ito lang sasabihin ko. Iba talaga mga Bisaya guys. Bisaya ko ha. Lahigit ang mga Bisaya. Huwag niyong hamon-hamonin pa. Kasi may dugong lapu-lapu to eh. May dugong mandirigma to. Yung mga Cebuano, yung mga Bisaya. Huwag kayong mag-ano pa, hamon-hamon pa. Tingnan natin o ano na ngayon. So yun ang reaction ko na walang daya ha.
walang daya sa laban nila Boy Tapang at saka ano yun? Ang tawag yun? Brusco. Yun na yun. Kasi nagalit ako eh. Nagalit ako. So, ikakain ko lang yung galit ko. Ikakain ko na lang ito. Tamis. Ito. Oh. Ito yung Tingnan. tinga ng baboy. Oh, come on. Tingnan na guys. Butan ka. Muntik ako malunod guys sa sabaw. Ang lalim ng sabaw. Sarap. Sarap talagang ulam ng Pinoy, no? Ang luto ng Pinoy. Masarap. Ito. So set out, Idol Boy Tapang. Nandito kami para sumusuporta tayo. Huwag kang mag-alala boy. Lahat ng mga Cebuano, lahat ng mga Bisaya, mag-iipon kami. Magtipon-tipon kami para sa iyo. Talagang susuportahan ka namin. Tsaka congratulations po sa narating mo ngayon na humble ka pa rin. So, idol ka talaga namin, Boy Tapang. Idol ka talaga namin. Saka yung si Mr. Charles. Dasal-dasal. Mag-ingat kayo dyan sa Manila kung nasaan man kayo ngayon. Mag-ingat kayo. Kayo inspirasyon namin ng mga small YouTuber. Kasi napaka humble ang puso niyo eh. Napaka nyo, matulungin kayo. Napaka binabalikan niyo kung saan kayo galing. So lahat ng mga YouTuber, suportahan natin kay Boy Tapang. Yung mga Bisaya ng mga YouTuber, yung mga maliliit o malalaking mga YouTuber, suportahan natin si Boy Tapang. Pero iba si Boy Tapang at saka si Mr. Charles at saka yung si Bisaya Ting, ano yun? Napakabait nila. Kaya suportahan natin. So yan po lang guys. Yan lang po muna ang video ko. So abangan po ang mga next video ko. Abangan nyo po. At saka si Alien Boy Tapang. Ano daw? Idol kita Boy Tapang. Nilula ka ng anak ko. Ang ganyan. Magaling ka pa sa akin eh. Galing ako. Apa? Subak ng utan. Guys. Tapang sinutaan. So, ano daw? Boy Tapang, supportahan ka ng anak ko. Balang araw, maging YouTuber din siya. Kagaya mo. So, ano masabi mo kay Boy Tapang? Bilhin mo. Boy Tapang. Idol kita. Mag-ingat ka dyan. At saka yung si Alien. Ingat kayo dyan palagi. So, yan lang. Tara na. So, bye guys. Sana suportahan natin yung mga Bisaya ng mga YouTuber. Kagaya ko. So, laking Cebuano ako guys.
Proud Bisaya ni. Ato ni bay. God bless us all.